Ayan po, nasa parking na po tayo. Naghahanap po si Popsi Roy ng parkingan. Ito si Popsi Roy, oh. Nag-drive po yun. Magaling po driver to. Ayan. Titignan nyo. Pa-parking po tayo. Mismo tapat po ng Hyper ito eh. Okay? Maluwag? Makakalabas tayo? Ha? Nagdiid na sa butang. Baka makakalabas eh. Oo, dito maluwang dito. Hindi ka makakalabas yan. Teka, tingnan mo. Baka may ano. Yan. Yan po. Ang galing mong driver ni Popsi Roy. Oh. Yan po ang hindi nakalimutan ni Popsi Roy po nung may stroke siya. Yan po daw ang hindi niya kinalimutan. Kasi po pag kinalimutan niya, hindi na siya makakapag-drive, hindi na po siya makakalabas ng labis na bahay. Kaya po talaga yan po ang inano niya. Okay. Okay po, ayan na po. Popsi Roy, oh. Salita ka na. Lakad tayo. Papasyal ko kayo dito kamo. Okay, Sa labas. sige. Oo. Okay, bye.
Tingnan ko lang kung may kaparas dito. Sige, Herbie. Isla pa lang yan, Ang tagal din naman. Ha? Baka hindi magkasasakyan na naman yan. Balikan mo siya. Kasya yan. Kasya yan. Hanggang loob. Yung nakawa, hindi na magkas. Nakakatay ka.